Hi guys! Welcome to my channel. Nagmamaganda na naman ang inyong mamshi. Yan. Feel na feel ko kasi ngayon. Ngayon, ang ating i-review ay itong himasin natin. Baka lumabas yung genie. Joke. Itong Coty Airspun na pang-bake. Yan. Dahil maraming hindi alam na kailangan natin mag-bake, lalo na sa mga katulad ko na super oily, please keep on watching para alam nyo kung para saan at kung gaano ka-importante ang pagbe-bake. Keep on watching! Hello guys! Ito ang ating i-review ngayon, ang Coty Airspun na loose face powder in the shade of translucent. Ang claims nila dito ay this ultra smooth powder hides tiny lines, wrinkles, and blemishes and gives a new softness to your skin. Used to set makeup or as a foundation. Long-lasting and dermatologically tested. Ito ay may 65 grams. Tapos, made in China siya. Walang nakalagay na expiration. Ito matagal ko nang napapanood to. Dahil ako ay super oily. Ito lang yung aking ginagamit na pang-bake. Yung NICHIDO na final powder. Marami ang hindi nakakaalam na baking is life. Lalo na sa mga mahilig mag liquid foundation tapos super oily nung mukha nila na ang hirap i-maintain yung skin natin na hindi mag-oil. Ngayon titingnan natin kung gaano tatagal sa atin tong Coty Airspun na to. Kung totoo nga ba yung mga napapanood ko na maganda nga siya. Subukan natin siya. Open muna natin siya. Ito na, order ko to kay Star Main Shop. Lalagay ko dito yung kanyang shop. Yung kapatid ni Anakay. Na-order ko to sa Shopee. Sabi nila, dahan-dahan lang daw ang pagbukas. Uy. Swerte ako kasi hindi nag-leak yung powder. Pero, ayan. Buo-buo na siya. Tapos may kasama siyang puff. Ayan. Ngayon, simulan natin siyang itry. Skincare na din ako, nag-moisturizer na ako, at nag-primer na ako. Nag-apply na din ako ng foundation. Ngayon, magko-concealer naman tayo. Ito, tatry natin tong LA Girl na Pro Conceal, pero hihiwalay ko to ng video. Sa kanya ko din in-order to. Ito ay itong Coty Airspun na to, magkano nga ba to? Alam ko, 580. Yan. 580 siya. Yung NICHIDO final powder ay 150. Napakalaking diferensya nila, di ba? Ang kanyang shade ay isang translucent extra cover, tapos isang naturally neutral at translucent. Yung translucent lang nakuha ko kasi nung naharaan, hindi ko alam kung anong shade yung ano ko. Makapagka yung extra coverage, yung makuha ko na translucent, sobrang pakak naman na hindi mo na magagamit siya pang everyday. Ngayon, mag-apply tayo ng konting concealer. Kasi dahil hindi na ako makatulog, dahil nga days na lang yung aking hinihintay para kay baby, ang aking mga mata ay nangingitim. Yan. Tapos i-blend lang natin. Sobrang mangitim kasi yung mata ko ngayon. Kasi
almost 2 to 3 hours na lang yata yung tulog ko. Pero kailangan maganda ka pa din kahit na mukha ka ng panda. Marami nang pwedeng paraan para maitago ang sumpa sa ating mga mukha. Diba? Ngayon, i-apply na natin tong Coty Airspun. Hindi ko lang kung paano i-apply ito eh. Kasi baka matapon. Yan. Messy nga lang siya gamitin. Pero mas parang wala naman. Yun. Mabango siya. Alam mo yung parang pabango ng lola mo. Parang mga ibon, ganun. Yan. Ayaw nang bumalik. May nga lang siya gamitin. Yun lang ang pangit sa kanya, yung packaging niya. Kasi tinan mo, oh, ang hirap lumabas ng product. Yan. Pero ang bango niya. Ibababad mo lang siya dyan. Tatapusin ko lang yung mata ko at yung aking contour. Babalikan ko kayo. Ayan guys, natapos ko na yung aking makeup. Ngayon, tatanggalin na natin yung ating binik kasi baka ma-overbake naman siya. Pagka kasi na-overbake din minsan, pangit yung kalalabasan. So far, okay naman siya kasi yung consistency niya. Hindi ganun parang kabigat katulad nung sa NICHIDO. Magaan lang siya. As in, para siyang baby powder lang. Tapos, okay naman yung amoy. Kaya mo na ma-tolerate yung amoy niya. Tapos, mas binigyan niya ng coverage yung liquid foundation. Ang ginamit ko ay itong L'Oreal ko. Yan. Dalapit ko sa inyo, ha. Yan. May mga nakikita pa rin kahit papaano. Pero, yung alam mo yung kapit na kapit siya sa skin mo. Ang itetest na lang natin ay dito kung gaano siya katagal sa aking pagmumuka. Ito nga palang ginamit kong sa lips ay yung Colorette na Color Snap in the shade of Walk. Yan. Tapos simple lang. Yung aking namang blush on ay yung Colorette na color tint na in the shade of Ava. Para fresh lang. Diba? At kaya lang ang problema ay messy. Messy lang talaga siyang gamitin. Kasi dahil nga doon sa pinakaloob niya, hindi katulad nitong sa NICHIDO na ganyan. Plastic na matigas yung pinaka-cover niya, yung stopper niya. Yung sa Coty Airspun kasi plastic. As in plastic lang siya. Yan. Ganyan. Tapos ang hirap niya itaktak or makuha yung product. Ngayon ay 3:27 na. Yan. I-update ko kayo guys
kung mag-oil up ba ako agad dito ha. Kaya abangan niyo yung update ko. Hi guys, update ko lang kayo. Ngayon ay 6:31 na ng gabi. Halos 3 oras na din yung nakaraan. Tingnan natin kung may oil na ba. Dito medyo nakikita ko na makintab na eh. Dito wala naman akong nararamdaman na oil. Dito lang sa may nose at dito lang sa T-zone. Ito lang yung nakuha ko na oil. Update ko kayo ng final update mamaya bago ako matulog. Hi guys, last update natin ngayon. Ang oras natin ngayon ay 8:44 ng gabi. Almost 6 hours sa mukha ko. Ngayon, pangalawang blot ko. Tignan natin kung maraming oil na makukuha. Dito, makikita mo, nag-oil na siya. Pero, hindi naman ganun kalala. Yan. Dito, dry pa rin siya eh. Dito talaga sa may T-zone lang. Pero, hindi siya ganun kagrabe. Kaya, para sa akin, maganda yung Coty Airspun kahit mahal. Siguro tipid-tipid lang sa paggamit. Pero mahal ko pa rin si NICHIDO. Pagka siguro talagang alternate na lang siguro yung paggamit. Kaya, see you on my next video guys. Bye!